Lonson. Hindi, paborito to ng mga bata. Super love ng kids ko yung mga Di ba? pasta. Ito yung ating parmigiano na cheese. Okay. Yung dalawa, mayonnaise. Mayonnaise, cream. So gagawa tayo ng dalawang atake with the same set of ingredients. Okay. So meron tayong hot and cold na pasta dishes. Wow. But first, ladies, I need you to cut this in half. Yeah, a small one. Not Not one. heavy. Okay. Okay. Kung sino man ang gustong masugatan dyan, please cut this into cubes. Para, please, huwag masusugat. You handle your knife like so. Ako sure ako hindi na ako masusugat. Sa daming sugat ng puso ko ngayon, hindi na talaga. Natuto na Hugot ako. yan. Tanghalin pa to. Kung anong inihugot ni Sugar, ganun din naman ang kina-in-love nung isa dito. Oo, dalawa sila. Masaya ka na nasasabi mo sa buka ko yan. Chef, ganyan? Tama? Yeah, go. Okay na yan. Grabe yung ano mo. Chef, ganyan. Taas. Sa energy. Ganun daw, di ba? Para ano? Ganun daw pag inlaw. Hype hit. Okay. Hindi ko pa naman feeling ganyan. I never been feeling like that. Ang daming hugot ni Sugar. Magluto na lang tayo. One of the things na you ladies would need to remember is sundin ang instruction ng brand na binibili niyong pasta. Okay. Ilang minutes yan? Ito typically for fusilli, generally speaking, mga 8 to 12 minutes. Yeah. 12 Yeah. minutes. That's why. And nilagyan mo ng Salt. salt kanina. Bakit? Para pag kinain mo yung pasta, nakakainis minsan, di ba? Na nakaalalay, Dikit-dikit. depende lang yung lasa ng pasta dun sa sauce. Oo, tama. Masarap kasi na paggagat mo ng pasta, may linamnam pa rin sa loob. So, yun yung parang reason kung bakit you want to heavily salt. Chef, bakit yung iba nilalagyan ng oil? Yun yung lagi nating sinasabi na it's unnecessary. Okay. Kasi ang logic naman nila doon, I would understand, may basis naman yung sinasabi nila kung bakit kailangan maglagay ng oil para daw hindi magdikit-dikit. Yun. Pero kasi, in fact, you are just wasting, especially if you are going to pour in olive oil, so medyo magastos, di ba? Tapos itatapon mo lang after. Ang pinaka-importante when you're boiling pasta is maluwang yung vessel, yung cooking equipment, yung pinaglulutuan, maraming tubig, rolling boil, as in gumugulong yung pasta natin, and yun nga, season. Meron po bang difference yun kapag yung hiwa mo maganda at hindi sa lasa? Wala naman, di ba? Actually, meron. Talaga? You'd be surprised na ang pagkakahiwa mo would also dictate yung pagkakaluto niya. So kung hindi pantay-pantay yung luto mo, pag kinain mo siya, may hilaw, may overcook. So, ganun yung parang ending niya. Tsaka yung presentation. And presentation, yeah. Presentation. Hello. So, alam na natin, bagsak ang isang bata. Sometimes you need to make down before you up. Diba? Translate. Ang ganda na, ang ganda na. Diba? Kung ang iba, mainit na chismis habang naghihiwa, ang tatlong ito, pagalingan sa quotable quotes. What's the matter of the wrong? You know, sometimes the wrong way is gonna right way. Diba? The wrong way is the right way. Yeah. No way! Galing na, galing na. May difference po ba yung yellow sa green bell pepper? As far as flavors, mas fresh lang yung green natin. Ito naman more on the sweeter side. Wait lang, Chef. May tanong ako. Bakit Yes, ma'am. usually ang ginagamit na, ang tawag dito, sibuyas is white? Depende sa lulutuin mo. If you don't want your onion to overpower yung dish, gusto mo mas matamis siya, then you might opt to Mas use matamis kasi yung puti. yung white. So for pasta, which is better? For this specific type of pasta, I would rather use yung This. red. Kasi gusto ko nga yung play on flavor. Basta ako, Diba? pasta kasama ko siya. Ikaw na talaga, Sugar.